Ngayong tag-init, hindi lang tao ang pinag-iingat sa banta ng heat stroke at iba pang sakit. Maging ang mga alagang hayop kailangan din ng matinding pag-aalaga upang makaiwas sa mga sakit na dulot ng matinding init. Kaya naman, sinisiguro ng fur parent na si Nanay Teresita na regular ang pagligo ng kanyang alagang si Coco upang mapanatiling presko at malusog ito. Kasi pagka ganitong mainit, talagang pinapaliguan ko siya. Tapos nilagay ko dun sa ilalim ng mga punong kahoy. Kasi pagka doon lang sa sa kulungan, hindi naman mabuti po. Mainit din po. Kaya kung minsan kung nasa kulungan siya, nilalagyan ko ng tinututok ko yung electric fan. Yung gusto naman niya. Ay, Diyos ko, masaya po. Kahit nahihirapan ako kung minsan, talaga pag nakita ko na to, lalo na pagkagaling ako dyan sa officer, dyan sa may senyor, naku, pag dumadating ako, gumaganyan siya sa akin. Nakaredy na rin for grooming ang mga fur babies ni Carissa. Makatutulong daw ito para presko ang pakiramdam ng kanyang 8 fur babies. Bukod din sa regular na pagligo, may sarili ding electric fan ang kanyang alaga para sa preskong hangin. Dalawang dala ko, bali 8 sila sa bahay. May sarili silang electric fan. And then, naka-schedule po sila for grooming. Kasi super init talaga tayo nga, so nainitan na. Kasi yung effect din nung init, magkaka-rashes din po sila. Kaya yung may semi-kalbo lang naman po, para ma-refresh lang yung nila. Paligo sila siguro 4 days, every 3 to 4 days po. Tapos, laging basa yung floor. Oo, para malamig. Kasama sa isinusulong ng Pangasinan Provincial Veterinary Office ang responsabling pag-aalaga sa mga alagang hayop, lalo na ngayong nararanasan sa probinsya ang mataas na heat index. Kaya paalala nila sa mga fur parents, Importante po ito kasi kung sa tao nga nahi-heat stroke, na naka-cardiac arrest, sila din po. Isa pong responsibilidad natin, yung ibigay din sa kanila yung komportable na tirahan, yung kulungan. Ilagay natin po sa hindi mainit, at least kung pwede nga lang po, naka-electric fan din po sila. And then po, dapat po naka-steady ang source ng tubig nila. At saka, kung pwede din, regular na bathing. Yung mga ruminants naman, kasi hindi lang mga aso po, mga ruminants natin, kalabaw, kambing, baka, dapat po ilagay natin sa may lilim. Kung pwede, early sa morning, pwede nating isuga, sa mga pasture area. Pwede natin silang isilong at doon po natin bigyan ng pagkain yung tinatawag natin cut and carry, at saka yung steady ng source ng tubig. samantala, daan-daang mga pet owners and fur parents ang nabigyan ng libreng serbisyo para sa kanilang mga alagang aso at pusa na hatid ng Pangasinan Provincial Veterinary Office sa Rosales, Pangasinan kaninang umaga. Bukod sa anti-rabies vaccination, vitamin supplementation at deworming, alok din ng ahensya ang libreng consultation, castration at spaying o ang pagpapakapon o ligate sa mga alagang aso at pusa. Ito po ay hindi lang sa Rosales, province-wide po ito. Ito po ay free services na binibigay namin. Paki-follow na lang yung page namin, yung Provincial Veterinary Office. Kung healthy ang ating mga alaga, healthy tayo, healthy ang community, healthy po ang province. Lester Narag, Balitang, Solid North.